Assalamualaikum warahmatullahi jami'an wabarakatuh. Sagiang ko to akinibuang korkano ko salam makapmaman ako na iko kalilinta din na kapipya ginawa na dikus kano kun na ipituan alangwan apagarya kang sa dia putaray alay bugay ako dungaloy na pituar kano nagupada adat. Naging kau to kagakinaganiyo ko ni nang asang ko ana swara ko na makapunggulalang ko na isa iroy nagagaw na pananadum. Sasi ako mamunin di pelilalilangan nagudi ko kuramat ko sira to akabubuyon mga makinag na ayaman na nagiyang ko to antibira kan apo pamanto na sa bunus ay gira kilala na nagiyang ko to Bay City Island. Naguwa kong buinin sampor na sa giyang ko to apya kat tumataya ilinang buhay ko. Sagi ko mamuka masyan niyo kakinagyusunin ng asang ko suara niya nagikong uso kalalamin niyo ko ingaran niyan si isay ngedar aso mangudamang ulambu lumimugaw sa turo gamo ko sa taginapan. Kana sa Iran na ay do na bunyo kung buinin titang kay sa sudi ka nga kay piyo so mangudamang ulambu mas mala kung panay sukatawi niyo ko karo pa sa bayanan adi sukatawi ko rot. Kaudo bini suki buluwag kaya panto nira kana nga na antibira kana Bay City Island na ino na maragan ka masa na sumangudamang ulambu. Kamala ko na isuan di makana di suan tangan akon sa kapapantagan nini na nakatay ako namambu na banyo ko nung titangga isa sudi sa wassalam.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
sabut kaim
Unsuri ulang